mga kabayan! Welcome back sa aking YouTube channel. Today's video, ipapakita ko sa inyo paano ko ginawa itong halo eye makeup look without using brush. Start na po tayo. Keep on watching po! Mag-start na po ako sa pag-prime ng aking eyelids. Okay, ayan na. Start na po tayo sa eyeshadow. Ito yung gagamitin kong shade. Ilalagay ko na siya dito sa aking outer corner. Uulit-ulitin ko lang hanggang sa ma-achieve ko ulit yung gusto kong kapal ng kulay. Sunod naman, maglalagay ako dito sa inner corner. Uulit-ulitin ko lang ulit hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong kapal. Gumamit po ako ng malinis na cotton buds para maabot ko po ng mabuti yung aking crease, lalong-lalo na po yung sa bandang inner corner. Mahirap po kasi kapag daliri. Okay na po, maglalagay na po ako ng shimmer sa gitna. Two hours later. Maglagay na po ako ng eyeshadow sa aking lower lash line. Tapos na po ako mag-contour, mag-bake, mag-mascara sa aking upper lashes at wing eyeliner.
lipstick ko kanina, kaya nanghiram ako ng lipstick sa friend ko. So, salamat sa supportive kong friend. Hi mga kabayan! Sana po ay nagustuhan nyo at may natutunan po kayo sa video na ito. Salamat po ulit sa pagtsatsagang manood. Huwag nyo po kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe sa aking channel. Kita-kits po ulit. Sobrang salamat po. Ingat po kayo at God bless po!